my YouTube channel. This is me, and so for today's video, hindi ko na po patatagalin dito ang aking intro. Ang gagawin ko po ngayon, gagawa po ako ng truffles. So first time ko rin po itong gawin dito sa aking video, and then hindi ko pa talaga po ito na-try gawin. Titingnan po natin kung ano yung kakalabasan nito. Tatlong ingredients po yung gagamitin ko dito. Milo, coco, and then yung condensed milk. Kadalasan po, dalawa lang po yung ginagamit nila dito ingredients. Yung Milo po, and then yung condensed milk. So, tingnan natin kung ano yung magiging lasa na to, no? Pag pinagsama rin yung coco, and then yung Milo. So, may tamis siya at pait. Naisip ko, pagkatapos nung gawin tong truffles na to, papatingin ko siya sa mga taong nakikita ko dito sa amin. So, try ko na tong gawin. Tara, simulan na natin. Let's get started. Minutes later. Tikman mo na itong truffles na ginawa ko. Say mo. Masarap na meron siyang matamis-tamis na mapait-pait konti. Pero masarap siya. Kuya, may pwede na tigman itong ginawang truffles. Di ba? Ano masabi mo? Sarap siya kaso parang napasobra sa pait ba? Bakit? Paano mo nasabi mapait? Ang pait ng palaman. Koko po yung hinagay dyan. Oo, napasobra sa kokwa. Masarap! Masarap? Masarap agad? Sure ka? Masarap yung gawa ko? Oy, thank you. Kuya, pre, tikman mo na yung ginawa kong truffles. Ano masabi mo? Masarap. Gano'ng kasarap? Papawala yung... Para mawawala na yung pangalan mo pag kinain mo to. Talaga ba? Sobrang sarap niya. MJ, itikman mo nga yung
pag ginawa ko kung ano yung lasa. Sarap! Sarap! Sigurado kang masarap. Ano lasa yung totoo? Ano lasa yung totoo? Lasang kokuha! Oo, may koko ako nilagay dyan. Ano ba natutubong mo dyan? Ano yung nalalasahan mo? Milo. Tama, Milo. Thank you. Tingnan mo, parang titikman ng aking truffles. Pwede. Ano po masasabi nyo? Masarap. Matamis. Nice. Tangis, lasang. Chocolate. Okay tayo dyan, chocolate. Tikman mo muna yung truffles na ginawa ko. Ano say mo? Masarap. Meanwhile, Ano Lasang lasa? chocolate, Milo, Nalalasahan mo yung Milo? tsaka ano, gatas. Lalasa ko din ng cocoa pang uli. Talaga ba? Masarap Masarap? siya. Masarap. Masarap pa. Kaya mo yan ubusin? Hindi naman. Hawakan mo. Matikman mo ano yung lasa ng ginawa kong truffles. Yummy! Masarap! Anong lasa? Lasang chocolate. Kung matamis siya, lasang gatas. Patok sa negosyo yan! Wow! Very good ka. So, ayun guys, nakauwi na ako dito sa amin. Sobrang lap trip kasi iba-iba talaga yung lasa na sinasabi nila. Pero syempre, bago ko tinikman to kanina, pinatikim ko muna sa mga kakilala ko. Pero expect ko na talaga na may lasa siyang mapait kasi naglagay ako doon ng coco. So, kailangan talaga maglagay kayo ng powder na kahit ano, pero mas maganda pa rin yung Milo talaga na ilalagay nyo para matalo yung lasa ng pait ng coco. Depende po sa inyo kung gagawa kayo ng truffles, kung Milo na lang yung imimix dun sa condensed milk para matamis, hindi siya mapait. So, dito ko na lang po tatapusin ang aking video for today. Sana po nag-enjoy kayo. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, i-click mo na yan, i-subscribe mo na yan, and hit the notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko pa. Thank you guys. Peace out.